Kabanata 2101. Ang mga salita ni Magnus ay nagpalamig sa gulugod ni James. Sa sandaling binanggit niya ang anak ng langit bilang kanyang junior, agad na nagkaroon ng masamang pakiramdam si James tungkol dito. Nandito ang lalaking nauna sa kanya para maghihiganti. Tumingin siya kay Magnus at nanatiling tahimik, nakasuot ng tahimik na hitsura sa kanyang mukha. Binigkas ni Magnus ang bawat salita. Nawala ang anak ng langit. Sa iyo dahil mahina siya. Mag-away tayo kung saan nag-away kayong dalawa. Pagkatapos niyang magsalita, hinubad niya ang kanyang mga damit sa manggas at ibinato iyon kay James. Bibigyan kita ng isang buwan para maghanda. Lalaban tayo hanggang kamatayan sa Mount Bain sa isang linggo. Lalong lumalayo ang boses ni Magnus habang unti-unting nawala sa manipis na hangin. Tiningnan ni James ang gauntlet sa kanyang kamay na mabigat sa kanya. Darling, boses ni Thea, inayos ni James ang sarili at malungkot na sinabi. Ito ang nakatatanda ng anak ng langit at ang pinakamalakas na disipulo ng overworld. Ang anak ng langit ay napakalakas. At nagsumikap ako upang lipulin siya. Ngayon, gayon pa man, wala akong ideya tungkol sa lakas ng aking kalaban. Si James ay hindi natatakot sa labanan. Gayon pa man, hindi niya alam kung gaano kalakas ang kanyang kalaban. Nandito ako, sabi ni Thea, bakit hindi ako pumalit sa iyo? Bahagyang umiling si James at sinabing, hindi na kailangan iyon kung iisipin na may isang linggo pa tayo bago ang araw ng laban. Kailangan kong pumunta sa time chamber at magcultivate sandali para subukang tumawid sa Herculean rank. Tiwala si James sa sarili niyang lakas. Kahit na siya ay nasa tuktok lamang ng supernatural 8th inner gate. Nagawa niyang talunin ang anak ng langit na nasa Herculean second layer kung siya ay tumawid sa Herculean stage. Magagawa niyang tumayo laban sa mga nasa Herculean's fourth layer. Hindi nagtagal si James. Agad siyang umalis sa Wormstead at tumungo sa direksyon ng Mount Bain. Nagplano siyang humanap ng liblib na lugar sa Mount Bain at pumasok sa Celestial Abode para pumasok sa Closed Door Meditation. Balak ni Thea na sumama sa kanya kung hindi matalo ni James si Magnus. Lalaban na niya si Magnus kasama niya. Gayun pa man, tinanggihan ni James ang kanyang alok. Dumating na ang kalamidad, at kailangan ng Wormstead ng isang makapangyarihang pinuno na kumokontrol sa sitwasyon. Dahil alam ni Thea na nasa isip lang ni James ang kaligtasan ng kanyang mga tao, hindi niya pinilit ang isyo at piniling manatili sa Wormstead. Nagplano siyang magtungo sa Mount Bain upang obserbahan ang sitwasyon sa araw ng labanan. Hindi nagtagal, dumating si James sa Mount Bain, ang Hasted City, na orihinal na pinangalanan sa Tristan Hasted. Ay pinalitan ang pangalan nito sa Bain City pagkatapos na ni Thea si Tristan. Isa na itong lugar na pinagtitipunan ng mga outsiders. Mula ng lipulin si Tristan. Nagsimula na silang maging mahinahon. Dahil sa takot na magalit si Thea, nanatili sila sa loob ng mga compound ng Mount Bain sa halos lahat ng oras. Gayunpaman, nang bumuhos ang itim na ulan mula sa langit at marami pang mga outsiders ang lumabas mula sa fissure. Naging mas aktibo sila muli. Samantala, sa lungsod. Nakatanggap lang ako ng balita na nagpakita na ang matandang disipulo ng anak ng langit. Siya ay tinatawag na Magnus Quinton. Narinig ko na pumunta siya sa Wormstead at hinamon si James sa isang tunggalian sa Mount Bean sa isang linggo. Ganoon ba? Sa pagdating ko mula sa overworld, narinig ko na ang Magnus na ito dati. Isa siya sa mga pinakakilalang alagad ng pinakadakilang cultivator sa overworld. Sa katunayan, siya ang number two sa dragon rankang kahit na siya ay mas bata kaysa sa numero unong lalaki. Kung ganoon, gaano kalakas ang lalaking ito ng Magnus? Kabanata 2,102, tiyak na tumawid siya sa ranggo ng Immortal Ascension. Sa katunayan, habang humihina ang selyo, narinig ko na ang mga lumilitaw ngayon sa Earth ay hindi bababa sa Immortal Ascensions. Ang isang dakilang Providence ay malapit nang bumaba sa lupa, kaya naman nagmamadali silang pumunta rito. Tinalakay ng marami ang nalalapit na labanan sa pagitan nina James at Magnus at ang Providence na malapit ng lumitaw sa Earth. Gayunpaman, walang nakakaalam kung ano ang magiging Providence nito. Sa sandaling iyon, lumitaw si James sa labas ng lungsod dahil alam niyang magtitipon dito ang mga outsiders. Nagpunta siya lalo na para alamin ang lakas ni Magnus. Bago pa man siya pumasok sa lungsod, ang kanyang hitsura ay nakakuha ng hindi gustong pansin. Si James yon. bakit siya nandito? Nandito siya sa Bain City pagkatapos siyang hamunin ni Magnus sa isang tunggalian. May death wish ba siya? Marami ang tumuro kay James at nagbulungan. Dahil kilalang kilala si James, halos lahat ng outsider ay nakarinig tungkol sa kanya. Sa sandaling iyon, isang grupo ng mga tao ang pumasok sa lungsod. Nangunguna ang isang gwapong binata na nasa edad dalawampung taong gulang. Nakasuot ng puting roba, naglabas siya ng charismatic aura. Sa likod niya, ay ilang kaakit-akit na mga babae, nang mapansin ang kaguluhan. Tumigil ang lalaki at lumingon. Guru, sabi ng isang babae sa likuran niya, batay sa aking katalinuhan. Ang lalaking iyon ay si James Caden, isang kilalang tao sa Earth. Siya ay Romord na maging ang pangalawang pinakamahusay na manlalaban. Samantala, ang kanyang asawa ang pinakamalakas na manlalaban sa Earth. Bahagyang tumango ang lalaki at sinabing, bagaman makasalanan ang mga tagalupa, Sinabi sa akin ng aking Panginoon na makipagkilala sa kanila bago ako tumungo rito. Hazel, subukan mo ang kanyang lakas. Curious ako, para makita kung karapat dapat ba siya sa atensyon ko. Naiintindihan, tumango ang babaeng nakasuot ng makukulay na damit. Pagkatapos, humakbang siya at hamarang sa dinadaanan ni James. Kuminto si James at tumingin sa babaeng nakaharang sa daraanan niya. Kumunot ang kanyang kilay at nagtanong, Maaari ba kitang tulungan? Ngumiti si Hazel Lorelai at sinabing, Nauuna ang iyong reputasyon, James Caden. Sa katunayan, ikaw ay karismetiko gaya ng sinasabi ng mga sabi-sabi. Nambobola mo ako, napangiti si James. Gayunpaman. Sa sandaling ibinaba niya ang kanyang bantay, si Hazel ay hamampas ng malakas. Sa isang kisap mata, humarap siya kay James at hinampas ang palad niya. Pambihira ang kanyang bilis, kaya hindi nakapag-react si James sa oras. Isang figure lang ang nakita niya sa harap niya bago siya pinalipad. Matapos lumipad ng ilang metro, nag-backflip siya at tuloy-tuloy na lumapag sa lupa. Pagkatapos, itinuon niya ang tingin sa kalaban. Samantala, bumalik si Hazel sa tabi ng lalaki at nakangiting sinabi, I guess he's all right, master. Walang sugat ang katawan niya matapos hampasin ng palad ko. Siya ay itinuturing na makapangyarihan sa earth kung saan ang espiritual na enerhiya ay halos wala. Ma'am, tumango ang lalaki at tinungo ang direksyon ni James. Isang apologetic na ngiti ang sumilay sa kanyang mukha nang sabihin niya. I apologize for my subordinate's recklessness. Ang pangalan ko ay Cody Bow. Galing ako sa ethos realm. Inabot ni Cody si James. Nagpakita si James ng napakalaking lakas sa kabila ng pagiging nasa Earth. Isang planeta kung saan halos wala ang spiritual energy. Kung siya ay ipinanganak sa Ethos Realm, mas malakas siya kaysa sa kasalukuyan. Kabanata 2103. Nakita ni Cody ang potensyal ni James. At saka, inutusan siya ng kanyang amo na kaibiganin ang mga taga-lupa bago siya pumunta rito. Ang Ethos Realm ay isa sa pinakamakapangyarihang mundo sa 3000 Sealed Realm. Ang Overworld, kung ihahambing ay hindi gaanong mahalaga dahil sila ay nagmula sa iba't ibang mundo. Ang kanilang cultivation base ay magiging iba. Sa katunayan, ang lakas na ipinakita ni James ay higit na nalampasan ang inaasahan ni Cody matapos niyang makayanan ang pag-atake ni Hazel. Tumingin si James kay Cody at ngumiti. Since he came out of his way to apologize to him, he let bygones be bygones. Tumingin si Cody kay James at nagtanong. James, ang Bain City ay pag-alit sa iyo. Anong negosyo ang mayroon ka sa lungsod na ito? Sundin ang aking payo, manatili hanggat maaari sa Bain City hindi na ito ang lungsod na alam mo. Binalaan siya ni Cody, nang makatagpo niya si Cody sa gate ng lungsod. Ang pangunahing layunin ni James ay alamin ang lakas ni Magnus. At saka, alam niyang malakas si Cody consider na kahit ang subordinate niya ay madali siyang pinapalipad. Si Magnus Quinto ng Overworld ay hinamon ako sa isang tunggalian sa Mount Bain sa isang linggong pumunta ako dito upang alamin ang kanyang lakas. Paliwanag ni James. Ngumiti si Cody at sinabing, Simple lang, kukuha ako ng mag-iimbestiga para sa iyo. Pagkatapos. Gumawa siya ng isang malugod na kilos, na nagsasabing, sumunod ka sa akin, ipinapangako kung walang maglalakas loob na kumilos laban sa iyo. Nagsalita siya ng walang pag-aalinlangan masasabi ni James na si Cody ay ganap na nakatitiyak ng kanyang sariling lakas. Kaya, tinanggap niya ang kanyang alok at sinundan si Cody sa lungsod. Dati, may mga gwardya na nakatalaga sa gate ng lungsod mula ng lipulin si Tristan. Pinaalis na sila, na humantong sa kasalukuyang sitwasyon. Gayunpaman, walang nang ahas na gumawa ng kaguluhan. Sa Bain City, pumasok sina James at Cody sa lungsod ng walang kalaban-laban. Sa isang restaurant, umupo sina James at Cody sa tabi ng upuan sa bintana. Isang masarap na pagkain ang ginawa sa kanya ni Cody. Walang ideya si James kung ano ang pinagkakaabalahan niya. Gayunpaman, hindi niya ito tinanong at sa halip ay tahimik na humigop ng kanyang alak na nakatingin sa mga tagalabas na gumagala sa mga lansangan. James! Biglang sabi ni Cody. Ha! Inayos ni James ang sarili at tumingin sa kanya. Ngumiti si Cody at sinabi. Narinig mo na ba na maraming tao sa panahong ito ang magkakaroon ng supreme spiritual root. Tumango si James at sinabing, "I have." Tanong ni Cody, "Nakakilala ka na ba ng isa?" Tumingin si James sa kanya at bahagyang umiling. "Hindi," sabi ni Cody, "mas madaling makita sila. Mayroong apat na banal na hayop sa lupa." At ang mga makakaranas ng energy deviation pagkatapos ubusin ang dugo ng apat na banal na hayop ay ang mga na nagtataglay ng Supreme Spiritual Root. Narinig ko na ang iyong asawa, si Thea Callahan, ay eksaktong nasa parehong sitwasyon. Bumibilis ang tibok ng puso ni James. Hindi niya akalain na iimbestigahan ni Cody si Thea sa sandaling dumating siya sa Earth. Dahil wala siyang alam tungkol sa intensyon ni Cody, nagkunwari siyang kamangmangan. Hindi ako sigurado, sa totoo lang, sa katunayan, ang aking asawa ay nakaranas ng energy deviation paminsan-minsan ilang taon na ang nakararaan. Gayun paman, bihira itong mangyari kamakailan. Sa palagay ko ay hindi nagtataglay ng Supreme Spiritual Root ang asawa ko. Kabanata 2104 Sa usapan pa lang, alam na agad ni Cody na may reserbasyon si James sa kanya. Ngumiti siya at sinabing, To be honest with you, I don't mean any harm. Alam ko lang na ang asawa mo ang pinakadakilang manlalaban sa Earth na kayang talunin ang mga Herculean. Gayun pa man, ang kanyang lakas ay nakakaakit lamang ng hindi ginustong atensyon. Bukod dito, may mga inapo ng ilang sinaunang Orthodox, mga paksayon sa ilang mga sealed realms na binigyan ng mahigpit na utos na lipulin ang lahat ng may supreme spiritual root sa Earth. Pero bakit? Tanong ni James na nagtataka. Bakit nila gustong gawin ang bagay na iyon? Paliwanag ni Cody, iyan ay dahil sila ang sumugod sa mga taxels sa Earth noon paman. Nag-aalala sila na ang mga may supreme spiritual root ay magdulot ng banta sa kanila sa katagalan. Si James ay may magaspang na pag-unawa sa makasaysayang konteksto. Gayun kahit na si Marcelo mula sa demonic realm ay hindi alam ang tungkol sa mga detalye. Sa paniniwalang hindi rin gaanong malalaman ni Cody, pinili niyang huwag na siyang tanungin pa. Sinabi ni Cody, dapat kang maging maingat at babalaan din ang iyong asawa na huwag magpakita ng sarili sa publiko hanggat maaari. Kahit na siya ay malakas, ang mga magsasaka na dumating sa Earth, mula sa Sealed Realms ay mga tunay na henyo, kahit si Magnus, na humamon sa iyo sa isang tunggalian, ay hindi magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanila, Natahimik si James nang marinig iyon. Maya-maya ay bumalik na ang kampa ni Cody. Isang magandang babae ang nagpakita sa harap ni Cody at nagsabi, Guru, ma'am, bahagyang tumango si Cody at sinabing, Diretso sa punto, naiintindihan, tumango ang babae at lumingon kay James. Base sa investigasyon namin, si Magnus Quinton ay nanggaling sa Overworld. Siya ang disipulo ng pinakadakilang cultivator sa Overworld at ang nakatatanda ng anak ng langit. Na iyong napatay, para ipaghiganti siya, binigyan kanya ng hamon. Hindi dapat maliitin ang lakas ni Magnus. Siya ay tumawid sa Immortal Ascension rank at ngayon ay nasa Immortal Ascension Third Stair. Habang ang kanyang lakas ay higit na lumampas sa iyo. Wala kang pagkakataong manalo laban sa kanya. Nang marinig iyon, naging malungkot ang ekspresyon ni James. Ikatlong hagdan ng Immortal Ascension. Siya ay nasa tuktok lamang ng Supernatural 8th Inner Gate. Kailangan niyang dumaan sa anim na layer ng Herculean Rank bago makarating sa Immortal Ascension Rank. Bukod dito, wala siyang ideya tungkol sa sistema ng pagraranggo para sa ranggo ng Immortal Ascension. Ngayon, alam na niya kung gaano kalaki ang Power Disparity. Paano siya dapat magpatuloy? kahit na pumasok siya sa time chamber at pinabilis ang kanyang cultivation. Meron din, kaunting oras ang natitira para sa kanya. Walang paraan na maabute niya si Magnus. Ngumiti si Cody at sinabing, Talaga, mas malakas siya kaysa sa iyo. Sa aking palagay, aminin mo na lang ang pagkatalo. Humingi ng tawad sa kanya ng taos puso at baka iligtas niya ang iyong buhay. Nagbigay ng opinyon si Cody, at huminga ng malalim si James. Tumingin kay Cody, tinanong ni James, Cody, dahil nagmula ka sa isang makapangyarihang sealed realm, dapat mas marami kang alam tungkol sa sistema ng pagraranggo ng mga cultivator kaysa sa akin. Ilang antas ang mayroon sa ranggo ng Immortal Ascension? Ano ang pagkatapos ng Immortal Ascension? Gaano kalakas ang pinakamalakas na magsasaka sa Sealed Realms? Tinitigan ni Cody si James sa mata at tapat na sumagot. Ang rank ng Immortal Ascension ay may kabuoang siyam na hagdan, na bawat isa ay mas nakakatakot kaysa sa nauna rito. Pagkatapos tumawid sa 9 Stair, mararating mo ang Mage Rank. Kapag nagawa mo na ito, maaari mong linangin ang sarili mong Yoga core. Ang rango na ito ay may kabuang tatlong antas. Pagkatapos ng mid-rank, makakarating ka sa tribulation rank. Pagkatapos nito, ito ang magiging sage rank kung tungkol sa sinaunang orthodoxy sa loob ng Sealed Realms. Lahat sila ay binabantayan ng mga cultivator sa sage rank. Nang marinig ito, naging malungkot ang ekspresyon ni James. Talagang walang katapusan ang daan ng paglilinang. Masyado lang siyang mahina sa sandaling iyon. Pagkatapos huminga ng malalim, nagtanong siya, gaano kalakas ang mga nakikipagkumpetensya para sa probadensya sa Earth? Bahagyang umiling si Cody at sinabing, hindi ko rin alam. Iyon ay dahil ang Sealed Realms ay nakahiwalay sa isa't isa. Dahil dito, hindi ko alam ang eksaktong lakas ng iba mula sa iba't ibang sealed realms. Kabanata 2105. Dahil kamakailan lang dumating si Cody sa Earth mismo, wala pa siyang oras para imbestigahan ang mga cultivator mula sa iba pang sealed realms. Ano ang tungkol sa iyong mundo? Tanong ni James. Ang ibig mong sabihin ay ang ethos realm. Ngumiti si Cody at sinabi, Itinuturing ko ang aking sarili na medyo may kaalaman tungkol sa mga gawain ng ethos realm. Nakinig ng mabuti si James. Ipinaliwanag ni Cody, sinabi sa akin ng aking Panginoon na ang mga wala pang isang daang taong gulang lamang ang karapat dapat na makipagkumpetensya para sa providence na malapit ng lumitaw sa Earth. Nangangahulugan lamang iyon na mas bata pa riyan ang mga magsasaka dito. Sa ethos realm, ang lakas sa mga nakababatang henerasyon ay dapat. Pagkatapos mag-isip sandali, nagpatuloy siya. Dapat nasa mage rank siya at mayroon na. Nilinang ang kanyang yoga kara. Nang marinig ito, natigilan si James. Ang mage rank. Ganyan ba katekot ang mga tagalabas? Para maabot ang mage rank, kailangan niyang tumawid sa nine inner gates ng supernatural anim na layer ng Herculean, at siyam na hagdan ng Immortal Ascension. Sa kasalukuyan, si James ay nasa tuktok lamang ng Eighth Inner Gate ng Supernatural. Hindi lang siya nagkaroon ng pagkakataon. Tiningnan ni Cody ang malungkot na ekspresyon ni James at nakangiting sinabi. Kahit sa Ethos Realm, ang mga nakakaabot sa Mage Rank bago ang edad na isandaang ay kakaunti at malayo sa pagitan. Naniniwala ako na ganoon din ang para sa iba pang mga sealed realms. Iyon ang dahilan kung bakit sa tingin ko ang karamihan sa mga magsasaka dito ay nasa paligid ng ranggo ng Immortal Ascension. Nang marinig ito, nakahinga ng maluwag si James. Buti na lang at kakaunti lang ang nakaabot sa Mage Rank. Gayunpaman, kung pipiliin nilang magsanib puwersa, hindi magkakaroon ng pagkakataon ng mga tagalupa ngayon, maaari na lamang umasa si James na nasa isip lamang nila ang providence at hindi guguluhin ang mga tagalupa. Kung hindi, ito ay magiging kapahamakan para sa mga tagalupa. Salamat, tumayo si James at sinabing, magkikita tayong muli. Tumingin si Cody kay James at nagtanong, aawayin mo ba talaga si Magnus? Dapat mong maunawaan ang power disparity sa pagitan ninyong dalawa ay malaki. Kahit anong lihim na supernatural art ang gawin mo, hindi mo masusuklian ang mahina mong lakas. Huwag kang mag-alala, alam ko na ang gagawin. Iniwan ang pangungusap na ito. Tumalikod si James upang lisanin ang Bain City. Alam niyang wala siyang choice kundi sagutin ang hamon ni Magnus. Kung hindi, Si Wormstead ang magiging target ng paghihiganti kung tatanggihan niya ang kanyang hamon. Paglabas pa lang niya ng Bean City, may bosses na nagmula sa likuran niya. James. Napalingon si James. Isang lalaking nakasuot ng puting damit ang mabilis na papalapit sa kanya mula sa malayo. Mahaba ang kanyang buhok at ang kanyang balat ay maputi at meslan gaya ng babae. Marcello Natigilan si James. Si Marcello ay humarap kay James at tumingin sa kanya. Nagtanong, dalawang taon na ang nakararaan. Pumasok ako sa saradong pagmumuni-muni sa pag-asang sakupin ang celestial abode pagkaraan ng taon. Ngunit nagmamadali akong bumalik pagkatapos malaman na ang unang pag-aaral. Aalaga ay nasa atin. Sa kasamaang palad, ang celestial abode ay nagbago ng mga kamay at hindi ko alam kung sino ang kasalukuyang nagmamay-ari nito. Ma'am, Kabanata 2106, tumango si James at sinabing, Sa oras na dumating ako, ang celestial abode ay kinuha ng iba. Wala rin akong ideya kung nasaan ito ngayon. Ganoon ba? Si Marcelo ay tumingin kay James nang may pagdududa at sinabi, ang aking pagsisiyasat ay nagpapakita na ang celestial abode ay nagbago ng mga kamay sa sandaling lipulin mo ang anak ng langit. Baka nagkataon lang talaga ito. Sinulyapan siya ni James at sinabing, Bakit? Sa tingin mo ba mayroon akong celestial abode? Sabi ni Marcelo, Bakit ang defensive mo? Hindi kita kaaway, kahit na pagmamay-ari mo ang celestial abode. Ibibigay ko lang sa iyo ang aking pakiramdam. Wala ako nito. Umiling si James. Kailangan niyang maging magbantay sa lahat ng oras. Sa anumang kaso, huwag na nating pag-isipan pa ang bagay na ito. Iniba ni Marcelo ang usapan at nagtanong. "Nabalitaan ko na hinamon ka ni Magnus Quinton, ang nakatatanda ng anak ng langit, sa isang tunggalian?" Plano mo bang makipagkita sa kanya sa labanan? Nang marinig ito, naging malungkot ang ekspresyon ni James. Pagkaraan ng ilang sandali, tila tumanggaw siya at sinabing, Wala akong pagpipilian kung ibinaling ni Magnus ang kanyang mga tingin kay Wormstead. Ang mga kahihinatnan ay magiging mapaminsala. Pero alam mo ba ang lakas niya? Alam ko, kung gayon bakit pumunta? Wala akong choice. Napabuntong hininga si James at sinabing, alam ko na malaki ang power disparity namin sa kanya. Gayunpaman, ako ang naglipol sa anak ng langit. Dahil ako ang gumawa ng kaguluhan na ito noong una. Ayokong madamay ang mga inusente. Walang dapat ipag-alala. Napangiti si Marcelo at sinabing, may dumating na ilang cultivator ng demon race. Tutulungan ka namin. Nang marinig ito ni James ay tumingin sa kanya. Si Marcelo ay miyembro ng Demon Race at isang kaaway ng 3,000 Celiado. Realms Kapag nalantad ang pagkakakilanla ni Marcello, malalagay siya sa matinding gulo kung mapagkakamala nilang ipagpalagay na kasabwat siya ng lahing demon. Salamat sa alok, tinanggihan ni James ang kanyang panukala. Sa ngayon, dapat siyang lumayo sa demon race para maiwasang masangkot sa maraming problema. Tapos, tumalikod na siya para umalis. Habang pinagmamasda ni Marcelo ang pag-urong ng anyo ni Jarnes, napakamot siya ng ilong at bamulong. May backbone siya, sige, hindi magiging madali ang pagpapanalo sa kanya. Baka sumama lang siya sa amin. Sa sandaling makaranas siya ng matinding pagsubok at ibinalik sa isang sulok. Guru, pagkaalis ni James, isang lalaking nakaitim na roba ang bumungad kay Marcelo. Ang lalaki ay may gwapong lalaki na nasa isandaan at walumpung sentimetro ang taas. Gayun pa man, medyo nakakatakot ang itsura niya dahil sa hindi nila kilalang itim na marka sa kanyang mukha. Itinuon ni Marcelo ang tingin kay James at narinig. Ma'am, guru, may dumating na ilang demonic realm cultivator. Sinabi ni Marcelo, magpatuloy, bagaman hindi marami ang dumating. Ang mga dumating ay ilan sa mga pinakamakapangyarihan. Nandito ba si Miles Nemo? Tanong ni Marcelo, oo, nagpatuloy ang lalaking nakasuot ng itim na damit. Siya ay nasa closed door meditation sa nakalipas na ilang taon. Nabalitaan ko na ang kanyang yoga kara ay umabot na sa ikatlong yugto. Sa ganoong lakas, dapat siyang hindi magagapi sa earth. Ang ikatlong yugto, nang marinig ito, natigilan si Marcelo. Tinanong niya, paano siya kumpara kay Jay Sterling? Bahagyang umiling ang lalaki at sinabing, hindi ko pa nakikita si Jace kaya kaunti lang ang alam ko tungkol sa kanyang lakas. Gayunpaman, natatandaan ko na ang lakas ni Jace ay higit pa sa lakas ni Miles maraming taon na ang nakararaan. Kabanata 2107 Matapos niyang makilala sina Cody at Marcelo, alam na ngayon ni James na parami ng parami ang mga outsiders na dumating sa Earth. Ang ilan sa kanila ay umabot pa sa mage rank. Kapag nahaharap sa gayong kalaban, agad siyang papatayin gaano man kalakas ang kanyang pisikal na lakas. Isinasantabi ang mage rank. Hindi man lang niya matalo si Magnus. Sa mabigat na puso, pumasok siya sa kakahuyan na nakapalibot sa Mount Bain. Pagkatapos, nakahanap siya ng isang liblib na lugar at pumasok sa Celestial Abode. Pagpasok sa Celestial Abode, nagmamadali siyang naglakad patungo sa pangunahing gusali para hanapin ang Spirit Tool. Spirit Tool, nasaan si Sophie? tanong niya. Sinabi ng Spirit Tool, kasalukuyan niyang sinasanay ang hukbong dinala mo rito. Bakit hindi ko maramdaman ang presensya niya? Mahina ka kasi. Maaaring ikaw ang master ng Celestial Abode. Ngunit maraming lugar na hindi mo maramdaman sa loob. Iba si Sophie, kahit na hindi siya ang Panginoon ng Celestial Abode. Ang yumaong Emperor Jabari ay nagbigay sa kanya ng maraming espesyal na prerogatives. Kaya, maaari siyang pumasok sa kanilang mga rehiyon kung saan ipinagbabawal ka. Bilasan mo, ipaalam mo kay Sophie na may negosyo ako sa kanya. Nagmamadaling sabi ni James. Anong negosyo? Nang matapos si James sa kanyang pangungusap, isang dalaga ang bumungad sa kanya at humajijek. Bakit ka ba nagmamadali? May nangyari ba sa labas? Sophie, kailangan mo akong tulungan sa pagkakataong ito. Humihikbi si James. May isang talagang makapangyarihang lalaki dyan na gustong makipag-away sa akin hanggang kamatayan. Wala akong choice kundi tanggapin ang hamon niya. Baka mawala ako sa akin. Buhay. Tanong ni Sophie. Anong nangyayari? Magpahinga ka muna. Okay. Huminga ng malalim si James at isinalaysay ang sunod-sunod na mga pangyayaring naganap mula sa kanyang sama ng loob sa anak ng langit. Na ang kamatayan ay nagdulot ng pagpapakita ni Magnus Quinton sa mundo. Sa napakatinding lakas ni Magnus, nang marinig ito naging malungkot ang ekspresyon ni Sophie. Isang walang kamatayang pag-akyat sa ikatlong hagdan. Ngayon, ito ay komplikado. Tumingin siya kay James at sinabing, "Masyadong mababa ang rango mo ngayon at napakalaki ng power disparity sa pagitan ninyo ni Magnus. Wala akong magawa para tumulong kahit na mag-cultivate ka sa loob ng Time Chamber sa loob ng isang linggo." Maaabot mo lang ang Herculean rank sa pinakamaraming. Hindi ka magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanya. Eh ano ang dapat kong gawin? Kung gayon, tumingin si James sa kanya ng may pagmamakaawa at sinabing, Sophie, uupo ka ba sa gilid at panoorin akong patayin? Napabuntong hininga si Sophie, pero hindi ko na alam kung ano pa ang gagawin ko. Bakit hindi ka magtago sa loob ng celestial abode at magtanim ng ilang dekada o kahit na siglo? Baka sakaling magkaroon ka ng pagkakataon. Hindi pwede. Agad naman itong tinanggihan ni James. Dekada, wala siyang kahit isang buwan. At saka, ang Earth ay masisira sa oras na matapos niya ang paglilinaw. Marahil ay naalis na ang selyo. At ang tatlong libong mundo ay sumanib sa lupa na naging sanhi ng pagkawasak ng mga tagalupa. Anong punto doon kung nagtago lang siya sa loob ng celestial abode? Wala na ba talagang ibang paraan? Napatingin si James T. Sophie. Naniniwala na siya ay napakalakas. Pagkatapos ng lahat, siya ay nabuhay ng napakahabang panahon. Maari pa nga siyang magkaroon ng pagkakataon laban sa mga Grand Patriarch ng ilang makapangyarihang pangkat ng Orthodox sa loob ng Sealed Realms. Dahil sinabi sa kanya ni Cody na ang mga Grand Patriarch na ito ay nasa paligid ng Sage Rank. Tiyak na naabot din ni Sophie ang rango na iyon. Hinaplos ni Sophie ang kanyang baba, nag-iisip. gayunpaman, gaano man siya kahirap mag-isip. Wala siyang maisip na paraan sa sandaling iyon. Sinabi ng Spirit Tool, "Mayroon akong plano na maaaring gumana." Kabanata 2108. Ha, napatingin sa kanya sina James at Sophie. Nagpatuloy ang Spirit Tool, "Matagal na ang nakalipas." Ang Yumaong Emperor Jabari ay nanalo sa isang taya sa Grand Patriarch ng Divine Ape Race at nakakuha ng isang makapangyarihang paraan ng paglilinaw. Matapos itong linangin, nakakuha siya ng napakalaking kapangyarihan. Sacrilegious Ascension, napabulala si Sophie at nagtanong, Spirit Tool, ang tinutukoy mo ba ay Sacrilegious Ascension? Nakangiting sinabi ng Spirit Tool, talaga. Napatulala si James. Hindi niya maintindihan kung ano ang sacrilegious ascension. Nagtataka siyang tumingin kay Sophie at nagtanong. Sophie, ano ang sacrilegious ascension? Hindi mo magagawang linangin ang sacrilegious ascension sa limitadong oras na mayroon ka. Bakit hindi mo hinihiling kay Magnus na ipagpaliban ang laban ng isang buwan? Magkakaroon ka ng sapat na oras kung gayon. Para. One-third. Sa bawat araw na lumilipas sa labas ng mundo, tatlong buwan ang lumipas sa time chamber. Nangangahulugan ito na ang isang buwan sa labas ng mundo ay humigit kumulang ulang siyamnapung buwan sa time chamber. Naniniwala ako na magkakaroon ka ng sapat na oras. Madagdagan ang iyong lakas. Nang marinig ito, sinabi ni James, susubukan ko. Bagamat hindi siya sigurado na ipagpaliban ni Magnus ang labanan, ito na lang ang natitirang opsyon. Umalis siya sa Celestial Abode at nagpakita sa mga bulubunduki ng Mount Bain. Pagkatapos, tumungo siya sa Bain City. Nandito ba si Magnus? Nakatayo sa pintuan ng Bain City. Ginamit ni James ang kanyang true energy at pinalaki ang kanyang boses. Hindi nagtagal. Lumitaw ang ilang magsasaka. Kilala ni James ang ilan sa kanila. Kasama sina Cody at Marcelo. Si Magnus ang nangunguna. Wearing a composed expression on his face. He looked at James and said coldly. Binigyan kita ng pitong araw para maghanda. James. Pero parang may death wish ka. Napangiti si James. You misunderstand. Magnus. Hindi ako nandito para awayin ka. Nandito ako para magtanong. Ipagpaliban ang labanan ng isang buwan. Isang buwan, nagsalubong ang kilay ni Magnus. Ikaw din, nagmamadaling sinabi ni James. Hindi ka naman dapat abalahin nito, 'di ba? To be honest with you, alam kong matatalo ako sa iyo. Kaya sana huwag mong pahirapan ang mga tao ko. At saka, kailangan ko ng oras para alagaan ang mga bagay-bagay. At masyadong maikli ang pitong araw. Sana mabigyan mo ako ng isang buwan. Nagpakumbaba si James sa harap ni Magnus. Sa kanyang palagay, kung gaano siya kaawa awang lumitaw ngayon. Mas mataas ang pagkakataong pumayag si Magnus sa kanyang kahilingan. May tiwala siya kay Sophie. Sa loob lamang ng isang buwan. Maaabot niya ang isang ranggo kung saan makakalaban niya si Magnus. Sige, samasang ayon ako sa iyong kahilingan. Sabi ni Magnus, dahil si James ay nagpakumbaba sa kanyang sarili. Hindi banggitin na mayroong napakaraming cultivator mula sa iba pang mga sealed realms na nakatingin sa kanya. Siya ay matatawa dahil sa hindi pagsang-ayon sa pagsang-ayon ni James. Salamat, sabi ni James. Talagang pupunta ako dito isang buwan mamaya para sa labanan. Tapos, tumalikod na siya para umalis. Nakatayo sa gitna ng karamihan. Napakunot ang kilay ni Marcelo at Bam Ulong. Ano ba ang ginagawa niya? Sa tingin ba niya ay talagang matatalo niya si Magnus pagkatapos ng isang buwan? Hindi naniniwala si Marcelo na kayang linangin ni James iyon ng mabilis sa ganoong kaikling panahon. Gayunpaman, pa man, hindi niya alam kung ano ang nasa isip ni James. Kabanata 2100 at siyang, nakuha ni James ang isang buwan ng paglilinaw sa time chamber, nakatumbas ng pito at kalahating taon sa labas ng mundo. Matapos masiguro ang pangako ni Magnus, umalis si James sa Bain City at pumasok sa Mount Bain. Matapos makahanap ng isang liblib na lugar at suriin ang kanyang paligid upang matiyak na walang sumusunod sa kanya. Tinanggal niya ang pagkanta sa kanyang daliri. Pagkatapos, inihagis niya ang sing -sing sa lupa, na agad na naging isang bahay na kasing laki ng kamao. Sa isang iglap, nawala siya at pumasok sa celestial abode. Matapos makapasok sa celestial abode, Lumiit muli ang bahay at ibinaon ang sarili sa ilalim ng lupa. Kahit na ang mga dumadaan ay hindi matutuklasan ang celestial abode. Agad na tinungo ni James ang City Lord's Mansion at hinanap si Sophie. Paano nangyari? Tumingin si Sophie kay James at nagtanong. Ipinagpaliban ba ni Magnus ang laban? Ma'am, tumango si James at sinabing. Oo, ginawa niya. Mabuti sumunod ka sa akin. Nagtungo sina Sophie at James sa Time Chamber. Ang patio ng Time Chamber ay puno ng iba pang mga magsasaka. Lahat sila ay nakaupo sa isang lotus na posisyon sa lupa at maalab na naglilinang. Nagpakahirap si Sophie sa pamamagitan ng pagpupulot ng mga mahiwagang berry ng celestial abode para ubusin nila in upang madagdagan ang kanilang lakas. Dahil dito, Nagiging mas malakas sila sa isang mabilis na bilis. Hari ng Dragon, sa sandaling lumitaw si James. Ang mga sundalo sa loob ng Time Chamber ay agad na bumati sa kanya ng magalang. Taas at, utos ni Sophie, sige, umalis ka na sa Time Chamber at mag-cultivate sa labas. Si James ay papasok sa isang closed door meditation sa loob ng ilang oras. Naiintindihan. Nagmamadaling umalis ang mga sundalo. Di nagtagal, si James at Sophie na lang ang natira. Naka lotus position si James sa lupa, habang si Sophie ay nakaupo sa tapat niya. Sabi niya, ilalarawan ko ngayon ng maikli ang mga bagay na kailangan mong gawin sa susunod na pito at kalahating taon sa time chamber. Ma'am, tumango si James at sinabing, pakituloy. Nagpatuloy si Sophie. Hayaan akong magpaliwanag ng higit pa tungkol sa paraan ng paglilinaw na iyong linangin. Sacrilegious ascension ba ang tinutukoy mo? Tanong ni James. Oo, tumango si Sophie. Nang marinig niya ito, naintriga si James. Ipinagpatuloy niya. Ang sacrilegious ascension ay isang signature martial arts skill ng primordial divine ape race. Nakuha lamang ito ng yumaong Emperador Jebari pagkatapos ng matinding pagsusumikap. Mayroong isang kinakailangan para sa pamamaraang ito ng paglilinang. Kailangan mong magkaroon ng sapat na malakas na pisikal na katawan. Pagkatapos niyang magsalita ay napatingin siya kay James. Ang iyong pisikal na katawan ay natatangi. Kaya maaari kang maging hitsura upang linangin ang sacrilegious ascension. paman. Sa ngayon, ang iyong pisikal na kakayahan ay hindi pa nakakaabot sa pinakamababang kinakailangan. Habang nasa time chamber ka, gawin mo ang lahat para mapataas ang iyong rango at pisikal na lakas. Ang iyong rango ay kailangang hindi bababa sa Herculean at ang iyong pisikal na lakas ay kailangang nasa ranggo man lang ng Immortal Ascension. Nang marinig ito, Inikot ni James ang kanyang mga mata at sinabing, Kung ang aking pisikal na lakas ay nasa ranggo ng Immortal Ascension, hindi ako matatalo ni Magnus kahit na hindi ko linangin ang Sacrilegious Ascension. Ano ang alam mo? Saway ni Sophie sa kanya. Ito ay isang invincible martial arts skill. Makakakuha ka ng napakalaking palabas mula sa paglilinaw nito at talunin ang mga kalaban na isang buong rango na mas mataas kaysa sa iyo nang wala sa oras. Sige, kung ganoon, tumango si James. Para sa kanya, ang sacrilegious ascension ay hindi priority. Ang kanyang rango ay maaaring umabot kay Magna sa oras na siya ay natapos sa paglilinaw. Tatlong buwan. Kabanata 2110 Sabi ni Sophie, bibigyan kita ng tatlong taon para linangin ang iyong pisikal na katawan at pataasin ang iyong rango. Para sa natitirang oras mo rito, linangin mo ang sacrilegious ascension. Oo naman, tumango si James. Makapangyarihan si Sophie, kaya sinunod niya ang gusto nito. Dapat simulan mo muna bibilhan kita ng mga spiritual berries. Pagkatapos niyang magsalita ay tumalikod na siya para umalis. Samantala, nakaupo si James sa isang lotus na posisyon sa lupa at nagsimulang magtanim. Dahil sa kanyang cultivation method, ang Empyrean spiritual energy ng buong celestial abode ay nagtipon sa isang lugar. Pagkatapos, pinasok nila ang katawan ni James na nagpapino sa kanila sa pinakadalisay na anyo ng enerhiya. Hindi nagtagal, bumalik si Sophie na may dalang isang dakot na berry na naglalaman ng Empyrean Spiritual Energy. Ang bawat isa sa kanila ay mas malaki sa enerhiya kaysa sa mga silver berries na mayroon si James. Sa mga salita ni Sophie, ang mga berry na ito ay itinuturing na fifth rank berries, na tama para kay James. Nalaman din ni James na may rangkang system ang Empyrean Berries. Pagkatapos ng ikasyam na rango, ang mga pagpipilian na berry ay magiging mga celestial na berry, ang pinakamataas na rango ng mga berry sa lahat. Ang mga first rank na berry ay may pinakamataas na kalidad. Samantala, ang Empyrean berries na lumitaw sa Earth ay halos mga listahan ng mga berry na mas mababa sa ikalimang ranggo. Kahit na ang mga berries sa ikalima ay mataas ang kalidad dahil karamihan sa mga ito ay karaniwang first rank o second rank. Ang mga malamang na berry ng una at pangalawang rango ay pinakaangkop para sa mga hindi pa tumawid sa supernatural na ranggo. Kaya naman, hindi na nagpapigil si James Bagkus ay sinimulan niyang kainin ang mga berry. Di nagtagal, pagkatapos ng isang berry, sinimulan niya itong puno. Ang Empyrean Spiritual Energy sa loob ng mga berry ay sadyang napakarilag. At ang mga butas ni James sa buong katawan ay nagsimulang kumislap ng kumikinang naliwanag. Si James ay nasa tuktok na ng Eighth Inner Gate ng Supernatural. Hindi nagtagal, makararating na siya sa Ninth Inner Gate. Upang patatagin ang kanyang ranggo, kailangan niyang sugpuin ang kanyang ranggo at ang kanyang true energy. Unti-unti, ang kanyang true energy ay nagsimulang maging dalisay at mas puro. Pagkatapos ng isang buwan ng pagsupil, hindi na niya napigilan ang kanyang true energy. Madali siyang tumawid sa ninth inner gate. Pagkatapos, ipinagpatuloy niya ang pagsipsip ng Empyrean spiritual energy mula sa mga pagpipilian na berry upang madagdagan ang kanyang true energy hanggat mayroon siyang sapat na pumili ng mga berry. Ang kanyang true energy ay mabilis ng mabilis. Wala pang isang buwan, naabot na niya ang supernatural consummation rank. Matapos maabot ang rango gayon pa man, muli niyang pinigilan ang kanyang ranggo at true energy. Sa pagkakataong ito, nagpatuloy siya sa loob ng tatlong buwan. Pagkatapos ng tatlong buwan, Gumawa siya ng isang pambihirang tagumpay sa ranggo ng Herculean. Nakaupo si James sa isang lotus position sa lupa sa loob ng time chamber habang ang kanyang katawan ay naglalabas ng malakas na aura. Sa sandaling iyon, ang kanyang katawan ay kasinggan ng isang balahibo, at pakiramdam niya ay parang natamu niya ang kawalang kamatayan. Ay ito ba ang Herculean rank? Tumayo si James at naikuyom ang mga kamao habang pinapagana niya ang true energy. Isang kumpiyansa ng ngiti ang sumili sa kanyang mukha habang ang malakas na enerhiya ay umalangaw-ngaw sa kanyang katawan. Not bad, ang boses ni Sophie. Ang iyong ranggo ay naging matatag at umabot na sa pagiging perpekto. At ikaw ngayon ay hindi magaganap sa mga katulad na ranggo. Dahil Herculean ka na ngayon, hindi mo na kailangang taasan pa ang iyong ranggo. Sa ngayon, subukang patasin ang iyong pisikal na lakas bilang paghahanda para sa sacrilegious ascension. Inayos ni James ang sarili at tumango. Got it, nang siya ay tumango. Isang nakakatakot na presyo ang bumagsak mula sa itaas. Sa ilalim ng labis na presyo, yumuko ang kanyang katawan, at nagsimulang pumutok ang mga buto sa loob ng kanyang katawan hindi makayanan ang presyo, nagsimulang mapunit ang kanyang balat, bumagsak siya sa lupa at sumigaw. Ano ba, Sophie, at least hayaan mo akong ihanda ang sarili ko. Humajijek si Sophie na nakatayo sa tabi niya. Alam ko na mayroon kang hindi ka ang mga kakayahan sa pagpapabata. Ang presyo na ito ay dapat na isang piraso ng cake para sa iyo. Bukod dito. Ang iyong pisikal na lakas ay maaari lamang lumago sa ilalim ng presyo. Magsumikap, ako ay nagyaya para sa iyo. Inaasahan kong makita kung gaano kalakas ang isang tao pagkatapos na ang sacrilegious ascension. Nagawa ni Sophie na taasan ang special pressure sa time chamber, kahit na si James ay isang Herculean at may matinding pisikal na lakas. Hindi niya nakayanan ang pressure, ang kanyang katawan ay maaaring maging bumangon ng mag-isa, ngunit sinasadya niyang pinigilan ang demonic energy sa loob niya upang pigilan itong gumaling sa kanyang katawan. Nais niyang gamitin ang Novenary Golden Body CD upang mapangalagaan ang kanyang katawan. Kaya, sa isang banda, pinigilan niya ang kanyang demonic energy, at nakatalize ang Novenary Golden CD sa kabilang banda. Ang empyrean spiritual energy ay pumasok sa kanyang katawan at umikot sa kanyang mga organo. Pinagaling ang kanyang malubhang nasugatan sa katawan. Habang gumaling ang kanyang mga sugat, tumaas din ang kanyang pisikal na lakas. Ito ay isang espesyalidad ng Nurneri Golden Body CD. Sa bawat oras na siya ay gumaling, ang kanyang pisikal na lakas ay tataas. Sa asensya tataas lamang ang kanyang lakas hanggat hindi siya nalipol sa isang welga. Ham Nang maramdaman ang pagtaas ng kanyang pisikal na lakas, pinuli niya si Sophie. Hindi ko alam na nagsasanay ka ng ganitong misteryosong pamamaraan ng paglilinaw. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ka ng mas madaling panahon upang mapataas ang iyong pisikal na lakas sa maikling panahon. Mukhang kailangan kong paigtingin ang special pressure. Pagkatapos, iwinagayway niya ang kanyang braso. At lumitaw ang mga misteryosong simbolo sa kanyang daliri. Ang mga simbolo ay lumutang sa hangin at nawala ng walang bakas. Sa sandaling iyon, naramdaman ni James ang pagtaas ng special pressure. Dahil halos hindi niya matiis ang nakaraang special pressure. Lubos siyang na-overwhelm ng bagong special pressure, na pumipigil sa kanya na huminga ng normal. Ang kanyang mga kalamnan ay nagsimulang mapunit, at ang kanyang mga buto ay nagsimulang mag habang ang matinding sakit ay kumalat sa kanyang katawan. Sa sandaling iyon, ang kanyang buhay ay nakabitin sa pamamagitan ng isang sinulid. Huminga siya ng malalim at ginawang catalyze ang Novenary Golden Body CD. Gamit ang maginhawang pamamaraan ng cultivation upang mapangalagaan at mapabata ang kanyang pisikal na katawan. Pagkatapos, ang proseso ay paulit-ulit. Sinimulan lang ni James ang isang mahirap na paglalakbay ng paglilinang sa time chamber. Ang kanyang pisikal na katawan ay nawasak at napunit ng paulit-ulit. Habang bumabangon ito, lumakas din ang kanyang pisikal na lakas. Di nagtagal, si James ay gumugol ng tatlong taon sa time chamber. Sa nakalipas na tatlong taon, dumanas siya ng matinding pagpapahirap. Tama na, ang boses ni Sophie nang hamupa ang special pressure. Habang nawala ang special pressure, nawala ng kontrol ang kanyang katawan at lumipad sa kalangitan. Nagmamadali, nakatalize niya ang true energy at bumagsak sa lupa. Tumingin si Sophie kay James at pinuri siya. Bagaman malupit ang proseso ng paglilinang, ito ay medyo mahirap para sabihin ang pinakamalaki. Sa ilang maikling taon, ang iyong pisikal na lakas ay umabot sa ikalimang layer ng Herculean rank. Kahit na todo out ang kalaban mo, baka hindi kanya masugitan. Natigilan si Sophie sa pagpupersage ni James. Walang sino man ang maaaring makatiis ng ganoong kalupit na proseso ng paglilinaw. Gayunpaman, nagawa ni James na tiisin ang sakit sa loob ng ilang taon. Ang mga resulta ay maliwanag. Pagkatapos ng lahat, hindi maraming magsasaka ang naglilinang ng kanilang pisikal na katawan. Sa panahon ngayon, Kabanata 2112, sa susunod. Tuturuan kita ng sacrilegious ascension. Pagkasabi nun, itinaas ni Sophie ang daliri niya. Pagkatapos, isang puting liwanag ang lumitaw sa hangin at pumasok sa isip ni James. Sa sandaling iyon, isang toneladang impormasyon ang bamoha sa kanyang isipan. Lahat ng natanggap niya ay may kaugnayan sa sacrilegious ascension. Kaagad. Umupo siya sa isang lotus na posisyon sa lupa at natanggap ang impormasyong ipinadala sa kanya. Pagkaraan ng ilang oras, lubos niyang naunawaan ang paraan ng paglilinaw. Natigilan, napabulalas siya, ito ay hindi ka panipaniwala. Nagulat ka, hindi ba, napangiti si Sophie at sinabing, ito ang signature martial arts skill ng Divine Ape Race na pinaghirapan ng yumaong Emperor Jabari para makuha. Kapag nilinang, magagamit mo ito habang buhay. Matapos ang unang pagkabigla, inayos ni James ang sarili. Kahit na ang paraan ng paglilinang ay hindi kapanipaniwala, ito ay magiging halos imposible upang linangin. Kapag nagsagawa siya ng Sacrilegious Ascension. Ang kanyang lakas ay tataas ng gusto sa maikling panahon. Sa sandaling iyon, kaya na niyang labanan ang mga kalaban sa mas mataas na ranggo kaysa sa kanya. Gayunpaman, ang pamamaraang ito ng paglilinang ay napakahirap linangin. Mayroong 33 vertebrae sa katawan ng tao pitong cervical vertebrae, labindalawang thoracic vertebrae, limang lumbar vertebrae, sacrum. At apat na caudal vertebrae. Samantala, ang unang hakbang ng sacrilegious ascension ay ang basagin ang lahat ng 33 vertebrae ng katawan ng tao at gamitin ang kapangyarihan ng sacrilegious ascension upang muling hubugin ang vertebrae. Bawat gulugad na nabali niya ay muling huhubog. Kapag nabali ang lahat ng 33 vertebrae, ang kanyang katawan ay magsasama sa langit at lupa na magbibigay daan sa kanya upang makamit ang napakalaking kapangyarihan. Matapos malaman ang proseso ng paglilinaw, napatulala si James, Ang, um, Sophie, hindi ba ang pamamaraan ng paglilinaw na ito ay medyo din? Tumango si Sophie at sinabing, Alam ko na ang sacrilegious ascension ay halos imposibleng magsanay. Bukod dito, dapat mong tandaan na ang mga ordinaryong tao ay hindi pa rin nakikitang linangin ito. Tanging ang Divine Ape Race na may hindi magagapi na pisikal na kakayahan ang may kakayahang linangin ito. Gayunpaman, dahil ang iyong katawan ay nabuo ng Demonic Lotus, mayroon kang karapatan na gawin ito. Ang mga ordinaryong tao ay mapilayan kapag nabali ang kanilang gulo God. Ikaw, gayunpaman, ay iba. Hindi ka mamamatay kahit maputol ang gulugod mo sa kalahati. Subukan mo kung hindi ka naniniwala sa akin. Humajijek siya. Napuno ng pagkabalisa si James. Gayunpaman, ang sacrilegious ascension ay nakapagtataka. Kapag nilinang, magkakaroon siya ng napakalaking kapangyarihan. Anuman, nababahala na siya na hindi niya matiis ang matinding sakit na dulot ng pagkawasak ng kanyang mga buto nang maramdaman ang kanyang pag-aalala. Nakangiting sinabi ni Sophie, huwag kang mag-alala, alam kong magagawa mo ito. Ibig kong sabihin, kailangan mo lang baliin ang iyong gulugod at muling ihubog gamit ang kapangyarihan ng kalikasan. Ikaw lamang ang nagtataglay ng demonic body ang makakagawa nito. Pinalakas siya ni Sophie, hindi mo ba talunin si Magnus? hindi mo siya matatalo sa lakas mo ngayon. Magkakaroon ka lang ng pagkakataong gawin ito pagkatapos mong linangin ang sacrilegious ascension labing isa. Nang maalala ang kalagayan ng Earth, pinatibay ni James ang kanyang determinasyon at tumango ng masama. Sinabing, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Umupo siya sa isang lotus na posisyon sa lupa at sinubukang makakuha ng pananaw sa sacrilegious ascension. Pagkatapos ng lahat, ang pagkakaroon ng pananaw ay ang unang hakbang patungo sa paglilinaw. Bagamat hindi nagpraktis si Sophie ng sacrilegious ascension, nakabisado na niya ang pamamaraan ng paglilinang. Dahil dito, may tiyagang ipinaliwanag niya kay James ang mga bahaging pinagkakaguluhan niya. Sa isang kisap mata, tatlong buwan ang lumipas. Sa nakalipas na tatlong buwan, Lubos na naunawaan ni James ang sacrilegious ascension. Ang unang hakbang ay hindi upang baliin ang kanyang gulo God kundi linangin ang kanyang reservoir ng enerhiya. Kailangan niyang mag-ukit ng isang lugar ng imbakan para sa true energy sa loob ng mga acupuncture point ng kanyang katawan upang mapadali ang walang katapusang cycle ng true energy. Kabanata 2113 ang proseso ay medyo komplikado. James, dahil lubusan mong pinagkadalubhasaan ang paraan ng paglinang ng sacrilegious. Ascension, dapat kang magukit ng isang lugar upang mag-imbak ng true energy sa loob ng iyong mga acupuncture point. Ma'am, tumango si James, nakaupo sa isang lotus na posisyon sa lupa. Pinagmasdan niya ang loob ng kanyang katawan at nakatalize ang true energy. Dinadala ang mga ito sa isang acupuncture point. Pagkatapos, inukit niya ang isang lugar sa loob ng acupuncture point, kung saan ang kanyang true energy ay nakompresa isang maliit na tuldok. Gayunpaman, habang ang true energy ay nakompresa sa limitasyon nito, nawala ng kontrol si James na naging sanhi ng true energy na sumabog. Bumagsak siya sa lupa, at sumabog ang isang bahagi ng kanyang braso. Ang ibang mga magsasaka ay patay na kaagad. Ngunit hindi si James. Ito ay wala sa kanya. Habang umiikot ang demonic energy sa kanyang katawan, hindi nagtagal ay gumaling ang mga sugat sa kanyang braso. Huwag madaliin ang mga bagay-bagay. Dahan-dahan lang. Alam kong mahirap sa umpisa. Kapag nagtagumpay ka sa paglikha ng kanilang espasyo, magiging mas madali ito mula roon. Inalok siya ni Sophie ng ilang salita ng pampatebe loob. Nahihirapang tumayo si James at muling sumubok. Sa pagkakataong ito, pumili siya ng acupuncture point sa kanyang chan. Ipinasok niya ang true energy sa acupuncture point at idiniin ito hanggang sa maging isang maliit na tuldok na naglalaman ng nakakatakot na kapangyarihan. Sa sandaling iyon, lumitaw ang isang ilusyon na espasyo sa loob ng tuldok. Pinagmamasdan ni Sophie ang bawat kilo ni James. Sa sandaling iyon, itinuro niya, steady now, I catalyze ang true energy at ilipat ang mga ito sa kalawakan. Ginawa ni James ang sinabi sa kanya. Ang true energy mula sa buong katawan ay pumasok sa kanyang acupuncture point at pinatibay ang espasyo. Siya ay nagtagumpay, hindi nagtagal. Lumitaw ang isang espesyal na espasyo sa acupuncture point sa kanyang chan. Bagamat kasing laki lang ng kamao, kaya niyang mag-imbak ng malaking halaga ng true energy dito. Hindi masama. Now! On to the next. Papuri sa kanya ni Sophie. Huminga ng malalim si James at nagpatuloy. Minsan, magtatampo siya. Minsan, nabigo siya. Sa bawat oras na siya ay nabigo. Ang kanyang acupuncture point ay lilipad. At siya ay magderonas ng matinding pinsala. Gayun pa man, sa bawat oras na siya ay nasugatan. Ang kanyang mga sugat ay halos agad na humihilom. Ham, ito ang perpektong katawan para linangin ang sacrilegious ascension. Papuri sa kanya ni Sophie. Hindi makapaniwala ang katawan ni James na kahit siya ay naiingit. Matapos mabaygo ng ilang beses, mas naging pamilyar si James sa proseso. Gayunpaman, nagpatuloy siya ng may pag-iingat sa kanilang mga pangunahing punto, dahil maraming acupuncture point sa loob ng katawan ng isang tao. Kailangan lang ni James na magukit ng espasyo, na tinawag ni Sophie na energy reservoir. Hanggat iniimbak niya ang kanyang true energy sa loob ng energy reservoir. Kahit na ang pinakadakilang cultivator ay hindi makakakita sa kanyang lakas. Ang buong proseso ay inabot ni James ng tatlong buong buwan. Makalipas ang tatlong buwan, naka-lotus position si James sa lupa. Hindi siya naglabas ng kahit anong aura. Pagkatapos, biglang bumukas ang lahat ng kanyang mga imbakan ng enerhiya at ang tunay na enerhiya sa loob ay bumulwak at kumalat sa kanyang mga meridian. Mabuti, tapos na ang unang hakbang. Dumating ang boses ni Sophie. Ngayon, simulan natin ang pangalawang hakbang, na pinakamahirap din. Huminga ng malalim si James. Dahil nakatuon na siya sa pamamaraang ito ng paglilinang, kailangan niyang subukan. Bukod, kapag nalinang, siya ay nakakakuha ng napakalaking kapangyarihan. Masyadong kaakit-akit ang mga prospect. Si James sa isang lotus na pwesto sa lupa at nakatilize ang true energy. Kaagad, isang vertebra sa loob ng kanyang katawan ang nagkapira-piraso. Org kahit si James ay hindi nakayanan ang matinding sakit, lam ikot ang kanyang ekspresyon, at nagpakawala siya ng masakit na sigaw. Magtipon, umuungol siya, ang tunay na enerhiya sa loob ng kanyang mga imbaka ng enerhiya ay nagtipon kung saan ang vertebra ay nabasag at nabuo ang isang bagong vertebra sa lugar nito. Sa sandaling iyon, si James ay nasa isang mapangakit na estado, malabo. Nakikita niya ang isang ilusyon na imahe ng kanyang katawan at gulugad sa hangin. Samantala, ang ilusyon sa katawan ay dahil daw ang gumalaw na paitaas at komportabling inilagay ang sarili sa vertebrae na nabuo ng true energy. Sa sandaling iyon, lumakas ang kanyang lakas. Basag, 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 na-catalyze ni James ang true energy at nabasag ang kanyang vertebrae. Pagkatapos, ang true energy ay magtitipon sa loob ng kanyang katawan at bubuo ng bagong vertebrae. Samantala, ang kanyang ilusyon na katawan ay gumalaw pataas at lumitaw sa bagong nabuong vertebrae. Bawat galaw niya ay mas lumalakas ang kanyang aura. Di nagtagal, nabasag at nabago ni James ang pitong vertebrae. Sa sandaling iyon, hindi na nakatiis pa Bumagsak sa lupa ang ilusyon niyang katawan. Ang ilusyon niyang katawan na ito ay isang estado ng pagkatao. Samantala, ang kanyang orihinal na katawan ay kasalukuyang nakaupo sa isang lotus na posisyon sa lupa. Nang bumagsak ang kanyang ilusyon na katawan sa lupa, ang kanyang orihinal na sarili ay samuka ng isang subo ng dugo. Agad na nakabawi ang nabasag na vertebrae. Wala pang isang minuto. Tuluyan na siyang nabuhayan ng loob. Not bad. Nakangiting sabi ni Sophie, batay sa impormasyong natanggap ko. Kahit na ang primordial divine ape race ay nangyayari ng mahabang panahon upang mabawi ang kanilang mga pinsala pagkatapos magsagawa ng sacrilegious ascension. Ikaw, sa kabilang banda, ay nagawang pagalingin ang iyong mga pinsala sa loob ng wala pang sampung minuto. Upang maaari mong ulitin ang proseso ng walang hanggan, sa ngayon, ikaw ay nasa ikawalong vertebrae na, dahil dito, mayroon kang sapat na oras upang masira at baguhin ang lahat ng tatlumputi tatlong vertebrae. Kapag nangyari iyon, ang iyong pisikal na katawan ay magsasama sa langit at lupa, at magkakaroon ka ng napakalaking lakas. Nagpahinga sandali si James habang ipinagpatuloy ang pagtatanim. Sa pagkakataong ito, binasag niya ang labing isa sa kanyang vertebrae at binago ang mga ito gamit ang kanyang true energy. Ang kanyang katawan ay malapit na sa limitasyon nito. Dahan-dahan lang, may oras ka pa, ang iyong pisikal na lakas at determinasyon ay kasing lakas ng Divine A. Praise. Naniniwala akong magagawa mo ito si Sophie ay patuloy na nag-aalok sa kanya ng mga salita ng pampatibay loob. Nagmarcha si James. Tinitiis ang matinding sakit. Labintatlo, tatlo, labin apat, labin lima, labing walo, dalawampu, Ang mas maraming vertebrae na kanyang nabasag. Mas maraming vertebrae ang kailangan niyang Irish head. Buti na lang at mataas ang tibay ng kanyang pisikal na katawan. Kung hindi, hindi niya magagawang linangin itong hindi magapi na signature martial arts skill. Nakalotus position si James sa time chamber, lalong lumalakas ang kanyang aura. Sa pagkakataong iyon, bigla siyang tumayo at humakbang pasulong, kahit na ang espasyo ay nasira. Sa isang kisap mata, lumakad siya ng tatlumput tatlong hakbang pasulong. Pagkatapos, ang kanyang katawan ay sumanib sa langit at lupa at naglabas siya ng nakakatakot na aura. "Eh anong kapangyarihan?" Natigilan si Sophie. Sa wakas, nagawa niya ito. Kabanata 2115. Pagkatapos ng mahirap na paglilinang, sa wakas ay sinira ni James ang lahat ng 33 vertebrae at ginamit ang kalikasan na natipo ng sacrilegious ascension upang muling hubugin ang mga ito. Kapangyarihan ng pagkatapos, umabant siya ng 33 hakbang. Lumalakas ang kanyang lakas sa bawat hakbang niya. Pagkatapos niyang gumawa ng 33 hakbang, ang kanyang aura ay ganap na nagsanib sa langit at lupa. Sa wakas, huminga ng malalim si James. Nararamdaman ang kapangyarihan sa loob niya. Ngayon ay tiwala siya sa sarili niyang lakas. Si Magnus ay walang pagkakataon laban sa akin. Sa sandaling iyon, lubos siyang nakatitiyak na kaya niyang talunin si Magnus. Pagkatapos, ikinalat ni James ang Sacrilegious Ascension. Habang unti-unting nawawala ang kanyang aura, Bumagsak siya sa lupa. Iyon ay dahil ang vertebrae na nabuo gamit ang kapangyarihan ng langit at lupa ay nawala. Samantalang ang kanyang original na vertebrae ay nabasag. Kaya, nakahiga lang siya sa lupa at hindi gumagalaw at nagcatalyze ng demonic energy. Na mabilis na nagpabata ng kanyang mga sugat. Sa loob lang ng kalahating oras, tuluyan ng gumaling ang mga sugat ni James. Pagkatapos, sinubukan niya ulit, muli, gumawa siya ng 33 hakbang pasulong at muling hinubog ang 33 vertebrae. Matapos subukan ng ilang beses, tumigil siya. Pagkatapos ng napakaraming taon ng pagsusumikap, siya ay nasa Herculean First Layer. Samantala, ang kanyang pisikal na lakas ay katumbas ng Herculean Fifth Layer bagamat lahat ng ito ay sa kanyang lakas. Ang kanyang lakas ay tataas ng gusto kapag siya ay nagsagawa ng sacrilegious ascension. Pumalakpak, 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 pinalakpakan ni Sophie ang kanyang mga kamay. James, mas malakas ka sa inaasahan ko. Hindi, two-thirds. Ko akalain na magagawa mong linangin ang sacrilegious ascension sa ganoong kaikling panahon. Kahit na ang primordial divine ape race ay nangangailangan ng maraming taon upang linangin ang pamamaraang ito ng paglilinang. Bukod dito, sa tuwing magsasagawa sila ng sacrilegious ascension, kailangan nilang magpahinga ng napakahabang panahon para bumuti ang kanilang mga sugat. Ikaw naman, iba ka. James who was recovering from his injuries on the ground thanked her. Thank you for your help all this while. Sophie, nga pala, gaano na ako katagal naglilinang? Ilang araw pa ba ang natitira bago ang laban? Sabi ni Sophie, may oras ka pa. Kung aalis ka ngayon sa time chamber, may tatlong araw ka pa bago ang laban. Nang marinig ito, nakahinga ng maluwag si James. Makalipas ang kalahating oras, gumaling na ang kanyang nabasag na vertebrae. Tumayo siya at sinabing, hindi ako dapat magtagal sa celestial abode. Kapag natalo ko na si Magnus, babalik ako dito para magpasalamat. Hindi na kailangan, James, kung tutuusin, ikaw ang may-ari ng Jabari Celestial Abode. Humajijek si Sophie, kaya, dahil nagsumikap ako nagabayan ka sa iyong paglilinang at sanayin ang iyong hukbo. Hindi ba dapat man lang ay magpakita ka sa akin ng pasasalamat? Nalilitong tumingin sa kanya si James at nagtanong, Eh anong kailangan mo? Nakangiting sabi ni Sophie, Nako, wala naman masyado. Mayroong inscription na lumalaban sa espada sa celestial abode. Maaari ko bang tingnan ito? Wala namang mawawala sa akin, 'di ba? Halika, titingnan ko lang at tingnan kung ano ang tunay na invincible sword intent. Marahil ay maaari akong makakuha ng ilang pananaw tungkol dito at may bahagi ang kaalaman sa iyo. Nang marinig ito, sinabi ni James, "Kung ganoon, bibigyan kita ng pahintulot na gawin iyon." Kabanata 2116 sabi ni James. Siya nga pala, gawin mo ang lahat para sanayin ang hukbo ko. Ipapaubaya ko ang lahat sa iyong mga kamay. Tulungan akong lumikha ng isang hindi magagapi na hukbo. Nakangiting sabi ni Sophie, huwag kang mag-alala. Ipaubaya mo sa akin ang lahat. Mayroong maraming mababang ranggo na nangunguna sa mga berry sa celestial abode. At sila ay ganap na tugma sa iyong hukbo. Sa lalong madaling panahon, isang hindi matatalo na hukbo ay ipanganak. Nang marinig ito ni James ay natahimik. Pagkatapos, tumalikod siya para lisanin ang Celestial Abode. Nang muli siyang lumitaw, bumalik siya sa kakapalan, kagubatan na nakapalibot sa Mount Bain. Pagkatapos niyang ibalik ang Celestial Abode sa hugis ng isang singsing, -sing. umalis siya sa kagubatan. Dahil ang labanan ay magaganap lamang sa loob ng tatlong araw, hindi siya tumuloy sa Bain City. Sa halib, nagtungo siya sa isang mall sa isang kalapit na lungsod ng tao para maghanap ng power bank para i-charge ang kanyang telepono. Pagkatapos, naglogin siya sa Martial Arts Forum at nag-scroll sa balita. Isang buwan na ang lumipas mula ng unang lumitaw ang itim na ulan dahil nanatili siya sa saradong pagmumuni-muni noong panahong iyon. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari sa labas. Pagkatapos mag-log in sa Martial Arts Forum at mag-scroll sa mga balita, siya ay lubos na natigilan. Ang itim na ulan ay nagdulot ng kamatayan at pagkawasak sa isang sukat na hindi siya makapaniwala sa kanyang nabasa. Habang bumubuhos ang itim na ulan sa mundo, Nagkaroon ng mga pagkabigo sa pananim sa buong mundo bilang karagdagan dahil ang lupa ay nahawahan na ngayon ng hindi kilalang mga virus. Hindi na sila angkop para sa mga layuning pang-agrikultura. Nagdulot ito ng pagtaas ng presyo ng pagkain sa loob lamang ng isang buwan. Hindi lamang iyon, ngunit humigit kumulang 300 milyong tao ang sumuko sa natural na sakuna. Buong kapasidad ang mga punerarya, at nagkalat ang mga bangkay sa buong lansangan. Sa madaling salita, ang earth ay nagulo. Ang tanging bagay na dapat ipagdiwang ay isang tiyak na bahagi ng populasyon ng tao ay nagkaroon ng kaligtasan sa virus. Pagkatapos, ang kanilang mga katawan ay nagmutate, na para sa kanila na makakuha ng napakalaking kapangyarihan. Dito, habang ang mga pamamaraan ng paglilinang ay ipinaalam sa buong mundo, ang ilang mga taga ay naging mga martial artists, kahit na sila ay mahina sa sandaling ito. Ang sitwasyong ito ay pansamantala lamang. Sa paglipas ng panahon, ang mga taga ay lilito bilang isang puwersa na maaaring magsimula alang. Ang mga namatay ay mahina at walang layunin. Tanging ang mga nakaligtas lamang ang magiging tunay na mandirigma. Matapos basahin ang balita, bamulong si James. Mukhang hindi maiiwasan ang kamatayan. Maaari ko lamang ipagdasal ang mga taga lupa ay maaaring umangkop sa bagong kapaligiran. Nagpatuloy si James sa pag-scroll sa balita. Sa nakalipas na buwan. Maraming hayop ang nagmutate at nakakuha ng lakas na katumbas ng isang Herculin. Nang magkaroon sila ng kamalayan, nagpasya silang huwag makipag-away sa mga tao at sa halip ay pumasok sa malinis na kagubatan sa paghahanap ng providence. Syempre, ang ilang mga mutated na hayop ay hindi nagkamalay at pumatay ng maraming inosenteng buhay. Sa ilalim ng pamumuno ng Omniscient Deity, ang mga earthlings ay naging annihilating ang mga mutated na hayop na ito. Maliban dito, naging mainit na usapan din ang darating na laban ni James K. Magnus. Ang labanang ito ay may kinalaman sa kaluwalhatian ng mga tagalupa. Tsaka kung matalo si James, malamang mawawalan siya ng buhay. Kapag nangyari iyon, tiyak na kasali rin si Thea. Mawawala sa Earth ang dalawa sa kanyang pinakamagaling na manlalaban. Kung pinili ng mga tagalabas na hampasin ang Earth noon, ang mga tagalupa ay hindi magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanila. Sana talaga manalo si James. Sigh! Imposible! Masyadong malaki ang power disparity sa pagitan nila. Walang paraan para manalo si James. Baka may milagro. Maraming nakipag-interact sa forum. Nang makita ito, ikinuyong ni James ang kanyang mga kamao at sinabing may determinasyon. Hindi kita pababayaan. Matatalo ko si Magnus at ipaalam sa mga outsiders na hindi tayo pushover. Kabanata 2117 Ang mundo ay bumaba sa kaguluhan. Natural. Ang mga tao ay mag-aalala tungkol sa kung saan ang mangyayari ay papunta. Samantala, ang mga martial artist ay nakatutok sa darating na labanan sa pagitan ni na James at Magnus. Ang mga magsasaka ng 3,000 sealed realms sa kabilang banda ay hindi gumala sa halip ay itinago ang kanilang sarili. May tiyagang naghihintay para sa provodensya. Matapos lisanin ang celestial abode at basahin ang tungkol sa sitwasyon sa Earth, nakahinga ng maluwag si James. Kahit na ang sitwasyon ay malubha, ito ang magiging pinakamahusay na makukuha nito. Sumunod, pumasok siya sa Mount Bain at nakakita ng isang liblib na lugar sa tuktok ng isang bundok kung saan siya nakaupo sa isang lotus na posisyon. Pagkatapos, sinimulan niyang ayusin ang kanyang kalagayan bilang paghahanda sa paparating na labanan. Lumipas ang tatlong araw sa isang kisap mata, hindi nagtagal, dumating ang araw ng labanan. Sa pagsikat ng araw, isang lalaki ang lumabas ng Bain City, nakasuot ng berdeng balabal at may dalang espada sa likod. Matatag siyang naglakad ng may determinasyon. Sa isang kisap mata, Lumitaw siya sa tuktok ng isang bundok. Ang bundok na ito ay hindi orihinal na mula sa Earth ngunit sa halip ay nagmula sa Sealed Realms. Sa ngayon, maraming bundok na tulad nito ay lumitaw sa buong Mount Dane. Ang lalaki ay si Magnus. At ang kanyang hitsura ay lumikha ng isang sensasyon. Hindi mabilang na mga magsasaka ang sumugod sa bundok na kanyang kinaroroonan. Halos lahat ng martial artist ng Earth ay dumating at nagtipon sa tuktok ng isang bundok ang omniscient deity. Langston Lafleur, Tyrus Lafleur, Sky, Thomas Caden, Simon Cabrol, Jackson Cabrol, Bennett, Caden, Callan Maverick, at marami pang iba, nandito na si Magnus. Nang makita si Magnus na nakatayo sa tuktok ng isang bundok, ang ekspresyon ng omniscient deity ay naging malungkot. At sinabi niya, siguro kung makakagawa ba si James ng isang himala at matalo si Magnus. Malamang, bahagyang umiling si Langston at sinabing, bagaman talagang umaasa ako na si James ay maaaring manalo. Ang power disparity sa pagitan nila ay masyadong malaki. Si Magnus ay nasa ikatlong hagdan ng Immortal Ascension kahit kabaliw ang bilis ng cultivation ni James. Walang gaanong paraan na makakahabol siya sa loob lang ng isang buwan. Si Thomas ay nagsuot ng isang solemnal na ekspresyon. Si James ay isa sa mga pinakakilalang miyembro ng Kidan sa kanyang mga kapantay. At isa rin siya sa pinakamalakas na kinatawan ng Earth. Hindi niya ginustong may mangyari sa kanya. Ano ang dapat nating gawin? Gayun pa man kahit anong hirap niyang pag-isipan, wala siyang maisip na paraan. Sa pagkakataong iyon, isang magandang babae ang lumapit sa kanya mula sa malayo, nakasuot ng itim na damit at may hawak na itim na espada sa kanyang kamay. Ang kanyang figure ay balingkinitan, at ang kanyang kagandahan ay hindi nagkakamali. Thea, humakbang si Thomas at tinawag siya. Bahagyang tumango si Thea at binati siya. Lolo, sabi ni Thomas, Thea, sa iyo nakasalalay ang kapalaran ni James. Nakasuot ng masungit na ekspresyon. Bam hininga si Thea at sinabing, May mga chismis na si Magnus ay nasa ikatlong hagdan ng Immortal Ascension. Bagamat kaya kung talunin ang mga cultivator na kakarating lang sa yugto ng Immortal Ascension. Wala akong pagkakataon na makalaban sa isang Immortal Ascension Third Stair. Bagamat nilinang niya ang Four Quadrant Art, na lubos na magpapalaki sa kanyang lakas sa maikling panahon sa pamamagitan ng pag-activate ng kapangyarihan ng apat na banal na hayop. man, siya ay masyadong mahina, magkakaroon siya ng pagkakataon laban kay Magnus kung siya ay nasa ikaapat na layer ng Herculean. paman. Dahil kamakailan lamang ay tumawid siya sa ranggo ng Herculean. Ang Four Quadrant Art ay hindi makakabawi sa pagkakaiba ng kapangyarihan. Ano ang dapat nating gawin kung gayon? Kumunot ang kilay ni Thomas at nagtanong. Uupo na lang ba tayo sa gilid at panuulin ang pagkamatay ni James? Kabanata 2118 Sabi ni Thea, tumahimik ka, lolo. Dapat nating makita ang sitwasyon sa ngayon. Huwag kang mag-alala, hindi ko hahayaang mapatay si James. Kung kinakailangan, alam ako para iligtas ang buhay niya kahit na wala akong pagkakataon laban kay Magnus. Thea, isang boses ang nagmula sa malayo. Lumingon si Thea at napansin niyang may dalawang magagandang babae na naglalakad palapit sa kanya. Sila Cynthia at Tiara sa nakalipas na ilang taon. Magkasama sila, nang makita niya si Tiara ay nakikita kung ano ang nuon ni Thea. Si Tiara naman ay umiwas ng tingin. Lumapit si Cynthia kay Thea at binati. Inayos ni Thea ang sarili at tumango. Hello, Cynthia. Tiyak na matagal na. Kamusta ka? Ngumiti si Cynthia at sinabing. As well as I can be. By the way. Nakita mo ba si Maxine kamakailan? Saglit na natigilan si Thea at nagtanong. Maxine? Oo, Tumango si Cynthia. Tanong ni Thea, ano ang nangyari sa kanya? Hindi niya nakita si Maxine kamakailan. Sabi ni Cynthia, nawala siya ng walang bakas mga two or three years ago. Wala akong ideya kung saan siya nagpunta. Ha? Naguguluhan na tanong ni Thea. Anong ibig mong sabihin? Isinalaysay ni Cynthia ang sunod-sunod na mga pangyayaring naganap. Nang marinig ito, napakunot ang nuo ni Thea at nagtanong. Sinasabi mo ba na pumunta siya sa Mount Bain para kumpirmahin sa sarili niya kung buhay pa ba si James? Gayunpaman, bago nakilala si James, nawala siya habang papunta siya sa Mount Bain. Ma'am, tumango si Cynthia at sinabing. Tinanong ko na si James tungkol dito. Pero sinabi niya sa akin na hindi niya rin nakikita si Maxine. Nangangahulugan lamang ito na wala siyang rito sa Mount Bain. Sabi ni Thea, hindi ko rin alam masyado. Pagkatapos ng lahat, ako ay nasa closed door meditation. At bihira akong maglakad-lakad sa labas. Wala akong ideya sa kinaroroonan ni Maxine. Hanapin natin siya pagkatapos ng laban. Sige, kung ganoon, nabigla si Cynthia, parang may nangyari kay Maxine. Nagtipon ang mga tagalupa at metiyagang naghintay sa pagdating ni James. Sa sandaling iyon, parami ng parami ang mga cultivator mula sa sealed realms na lumitaw. Bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng napakalaking lakas. Kabilang sa kanila ang ilang nagtanong ng mga henyo na pumunta rito upang panuulin ang palabas bago lumitaw ang Providence. Ano ang nangyayari? Bakit wala pa si James? Nag-check out ba siya? Hindi some ipot si James sa kabila ng hitsura ni Magnus. Napakaraming naiinip na outsiders ang naiirita. Samantala. Nakaupo si James sa isang lotus na posisyon sa isang bato sa tuktok ng isa pang bundok. Ang mainit na sikat ng araw ay dumampi sa kanyang balat habang nakaupo lang siya doon na hindi gumagalaw. Pagkatapos, dahan-dahan siyang tumayo at nagpakita ng daan-daang metro sa hangin at iniskan ang kanyang paligid. Nang makita niya si Magnus, napagtanto niya na ang lugar ay puno ng mga magsasaka, Isang ngiti ang sumilay sa kanyang mukha. I guess I have to impress the crowd. Pagkatapos, naglakad siya papunta sa bundok kung saan naroon si Magnus sa himpapawid. Sa isang kisap mata ay nakarating na siya sa kanyang destinasyon. Dumating na si J. James. Kawili-wili, ang isipi na maglalakas loob siyang magpakita. Gusto kong makita kung ano ang magiging resulta ng labanan. Ang hitsura ni James ay ikinagulat ng marami. Sa isip ng mga outsiders, naniniwala na hindi sila magpapakita kay James sa takot na mapatay. Dumating siya kahit alam niyang mamamatay siya. Gaano kay Interson? Pastahan ako na si James ay hindi tatagal kahit isang round. Marami ang minamalas kay James dahil ang pagkakaiba ng kapangyarihan sa pagitan nila ni Magnus ay napakalaki para hindi pansinin at walang paraan ng paglilinaw ang makakatumbas sa kanyang kawalan ng lakas. Wala rin masyadong tiwala sa kanya ang mga tagalupa. Panay ang paglipag ni James sa tuktok ng bundok at lumitaw ang isang daang metro ang layo mula kay Magnus. Nakasuot ng composed expression sa kanyang mukha. Tumingin siya kay Magnus at sinabing, I apologize for being late. Napangiti ng mahina si Magnus at sinabing, hindi ko inaasahan na darating ka, James. Ngayon, lalaban tayo hanggang kamatayan. Kahit mahinang magsalita ay may pagbabanta sa boses niya. Bago umalis sa overworld, binigyan siya ng mahigpit na utos na ipaghiganti ang kanyang nakababatang disipulo. Ang anak ng langit, dahil dito, wala siyang choice kundi lipulin si James. Kailangang mamatay si James at lalaban tayo hanggang kamatayan. Gagawin natin. Huminga ng malalim si James. Lihim siyang nagpasalamat na nakuha niya ang celestial abode at natanggap ang patnubay ni Sophie. Kung hindi, tiyak na mawawalan siya ng buhay ngayon. Halika, papayagan kitang gumawa ng unang hakbang. Magnus made a welcoming gesture habang nakatingin kay James ng masama. Para sa kanya, Si James ay walang iba kundi isang hamak na nilalang. Kahit na kaya niyang lipulin si James sa isang kisap-mata, hindi siya gumawa ng unang hakbang. Kung tutuusin, ang lakas niya ay higit pa kaysa kay James. Kung siya ang gagawa ng unang hakbang, siya ay kinukutya dahil sa pagpili sa mahina. Dahil dito, ang pagpayag kay James na gumawa ng unang hakbang ay tanda ng tiwala at dignidad ng isang tao. Haha, -ha, ang yabang ni Magnus ay napatawa si James. Hindi siya kumibo bagkos ay malamig na sinabi niya. Dahil tiwala kang papatayin ako. Bakit hindi mo gawin ang unang hakbang? Curious ako. Para makita kung gaano kalakas ang isang tao sa third stair of immortal ascension. Dahil may death wish ka, hindi ako magpipigil. Nawala ang ngiti sa mukha ni Magnus, at dumilim ang mukha niya. Pagkatapos, sa isang kisap mata, humarap siya kay James. Bago pa makapag-react si James, tinamaan na ang kanyang dibdib, at pinalipad siya. Matapos bumagsak sa maraming bundok, bumagsak siya ng husto sa lupa. Boom! Dahil malaki ang kapangyarihan ni Magnus, yunganig ang lupa at dumagundong ang lupa. Samantala, pasimpleng nakahiga sa lupa si James na hindi kumikibo. Ayan yun. Well, sinabi ko sa iyo na si James ay hindi tatagal ng isang round. Walang kwentang panoorin ito. Boring. Bahagyang umiling ang kanilang mga outsiders at tumalikod para umalis dahil alam na nila ang kahihinatnan ng labanan. Wala nang saysay na manatili pa rito. Ang mga tagalupa naman ay may suot na mabangis na ekspresyon. Kahit alam nilang hindi kalaban ni James si Magnus, kumapit sila sa pag-asa. Gayunpaman, pa man, pagkatapos ipadala si James sa paglipad, nawalan sila ng pag-asa sa di kalayuan. Nakatayo si Marcelo sa isang bakanting lupa kasama ang kanyang mga kasama sa likuran. Nakatitig siya sa mga guho kung saan bumagsak si James. He murmured, there's no way na mahina ka. Kung hindi mo makakayanan ng kahit isang suntok, ang iyong walang talo na pisikal na katawan ay magiging wala. Tulad ng paniniwala ng lahat na natalo si James. Isang malakas na aura ang biglang lumabas mula sa kinaroroonan ni James. Sa sandaling iyon, nagtipon ang Empyrean Spiritual Energy at bumuo ng Spiritual Energy Cloud. Ano ang nangyayari? Buhay ba si James? Natigilan ang lahat, maging ang ilan na tumalikod para umalis ay bumalik upang panuulin ang labanan. Isang lalaki ang dahan daw ang lumabas mula sa mga guho sa ibaba. Si James iyon. Habang siya ay humakbang pasulong. Yunganig ang lupa at dumagundong ang lupa. Boom! Si Magnus naman ay nakakaramdam ng matinding pressure na nagbabantang papatag siya. Walang malay. Napaatras siya at halos bumagsak sa lupa. Nagmamadali niyang pinaganya ang true energy at pinatatag ang sarili. Sa sandaling iyon, ginawa ni James ang ikatlong hakbang. Sa sandaling iyon, nagtipon ang Empyrean Spiritual Energy upang bumuo ng isang alon ng nakakatakot na presyo at ginutay guti sa buong hangin. Patungo sa Magnus, gayon paman, habang inihanda ni Magnus ang kanyang sarili sa pagkakataong ito, hindi siya naapektuhan ng hakbang ni James. Dahanda ang umakyat si James sa isang hindi nakikitang hagdanan. Sa bawat hakbang niya, tumataas ang kanyang aura, at nararamdaman ni Magnus ang pagtaas ng presyo sa kanyang mga balikat. Ano? Anong martial arts skill ito? Tumataas ang aura ni James. Nakakatakot. Tingnan mo, hindi na magtatagal si Magnus. Tumutulo ang dugo sa labi niya. Marami ang nanood kay Magnus. Sa oras na gawin ni James ang 33 hakbang hindi na nakayanan ni Magnus ang pressure. Nararamdaman niya ang napakalaking pressure sa kanyang mga balikat. Ang kanyang katawan ay nagdusa ng panloob na pinsala, at ang ilan sa kanyang mga meridian ay nawasak. Ang enerhiya ng dugo sa loob ng kanyang katawan ay umikot, at hindi napigilan ng mga ito. Samuka siya ng isang subo ng dugo. Sa pagkakataong iyon, nakataas na sa ere si James. Ang kanyang aura ay ganap na nagsanib sa langit at lupa. Anong paraan ng paglilinaw nito? Natigilan, napabulala si Marcelo. Paano tumaas ng husto ang kanyang lakas sa loob ng maikling panahon? Bakit hindi ko pa narinig ang ganitong paraan ng paglilinaw? Napatulala si Marcelo, at gayon din ang mga outsiders. Sa lugar kung saan matatagpuan ang mga tagalupa, hindi makapaniwala ang mga tagalupa, na pangiti ng gusto si Thomas. Sinabi ko na sa iyo na ang bata ay may isang bagay sa kanyang manggas. Napakalakas ng aura, sa pagharap sa kanya, hindi ko maiwasang makaramdam ng kawalang halaga. Ngumiti si Thea, mukhang may mga plano na siya sa isip niya. Sa palagay ko ay may pagkakataon siya laban kay Magnus. Nang makita si James na gumanap ng sacrilegious ascension at ang kanyang patuloy na pagtaas ng aura, naging komportable si Thea, ang kinalabasan ng labanan ay maaaring magugoy sa alinmang paraan. Sa di kalayuan, sumulyap si James kay Magnus at malamig na sinabi, Magnus, kasi simula pa lang ng labanan, kumilos ka.